Oh, electrified. Iba yung amoy ng retro high sa mid. Mas gusto ko yung amoy ng high. Mga ka-Jor, good afternoon, good morning, good evening, saan man kayo nanonood sa mundo ngayon. And this is Sneaker Therapy, another video, another shoes, another unboxing. And sana, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel natin, The Sneaker Therapy, subscribe na kayo, please. Anyway, I will really appreciate it kung magsasubscribe po kayo. And this is our episode 2 ng unboxing natin. Yung episode 1, yun yung pollen natin. Episode 2, today, meron na naman tayo nakikitang box dito. And as you can see from the box pa lang, alam na natin is I don't know. Air Jordan 1 yata to. Kunyari, di ko alam, no? Anyway, 1985, Air Jordan 1. And maraming Air Jordan 1 na gumagamit ng ganitong box, yung red and black. Ngayon, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Umpisa na natin. Again, disclaimer, hindi siya kakalabas lang. Ang mga ina-unbox ko ay kung ano yung bago lang sa akin, kung ano yung bagong bili ko lang, kung ano yung meron lang ako. Like I said, yung basta, check the description box. Anyway, this is a size 11 Air Jordan 1 Retro High OG. Colorways white, black, electro orange. Yun, ito pa yung electro orange. Damn! So, yun, black box yan with red Nike sa taas. Siyempre yung swoosh, or sa Philippines ang tawag ay check. Okay, magagalit. Totoo naman, aminin natin. Tapos Nike. Nike. Di ba? Nike, check. Okay, this is Nike with the swoosh logo. Isa na natin. Ayan. Isa na natin. Woo! Closet Ink. Ayan guys, dito ako bumibili ng mga shoes. Minsan may mga parapol sila, giveaways. Marami akong napanalunan na giveaways sa kanila. Kapag giveaway, libre yan. Ito, the Closet Ink. Shout out to Closet Ink. Ayan. The Closet Ink. Nilalagyan nila ng extra liner ng brand nila ng shop. But this is an authentic one. Ayan. Ayan. Let's see. Woo! Guwapo! Ayan natin. As you can see, High OG, may extra laces. It comes with the black and then extra orange and white. Kung ano yung colorways ng shoes, yan yung mga extra laces ng High OG. Yan. Yan ka muna, brother. And guys, I present to you the Air Jordan 1 Retro High OG in Electro Orange colorways. There you go guys, shoutout nga pala kay Aaron Mandap, David P, Austin Cuenco, James Billy Villanes, kay Chad Garin ng Dabbercats TV, at kay Alan Jumawan. Sila po yung mga unang-unang subscriber natin dito sa Sneaker Therapy. Maraming salamat po mga boss. Meron akong mga napanood na ibang review ng shoes na to. Ang sabi nila, stiff daw yung tongue. So, luckily, yung nakuha natin yung feel niya parang yung mga regular lang na retro high ng Air Jordan 1. So, swerte tayo. Kaya yun. Maraming nagrereklamo, napaka-stiff daw ng tongue. Pero yung nakuha natin ngayon, maganda. And, shout out to the Closet Ink. Dahil napanalunan natin to. And
Ang official colors niya is black, white, and electro orange. Ito yung sinasabi ko doon sa first video na ano yun. Kung parang ang nangyari dito parang minadali kung saan ilalagay yung electro orange. Ang official name niya is electro orange colorways. Tapos ang nakikita ko lang na orange yung color lang at saka yung rubber outsole. Dapat sana, opinion ko lang to comment kayo kung agree kayo na sana kahit yung quarter panel lang nilagyan din ng orange, or yung mudguard, or yung heel panel, or pwede rin naman yung kahit yung iStay, yung nilagyan na rin sana ng electro orange para masabi natin talagang electro orange yung colorways niya, yung pangalan niya. Anyway, as usual, syempre Air Jordan 1 premium leather. Ayan kitang kita premium leather talaga. Yung mudguard niya is black leather. Ayan, mudguard is black leather. Yung toe box white. Midsole is white. Ayan, midsole is white. Rubber outsole is orange. Again, ayan yung famous na famous na rubber outsole ng Nike, yung best traction daw when it comes to basketball shoes. And then yung swoosh design, swoosh logo is black leather also. Ayan, yung swoosh logo niya is black. Tongue is black. And then, ayan, tanggalin na natin ito. Yung electro orange color, yung sa may collar, it's made of leather also, pero iba yung pagkaka-leather niya. Hindi katulad nung sa quarter panel, sa heel panel. Makikita mo talaga dito na parang premium leather yung dating niya Pero pagdating dito parang ewan ko lang. And then yung logo, ayan, yung tongue, as usual. This is high OG, no Jumpman logo sa mga bago. And Nike Air. Ayan. This is size 11. Yan yung tag. And then inside, iba yung niya. Yung pagdating dun sa insole niya, meron siyang parang nakalagay na parang naka-stitch na Nike Air logo. Nakita nyo? Diba? Diba? Nung nakuha ko to sa The Closet Inc., before they ship it, in-email nila ako kasi meron daw silang nakitang parang black na dumi. Yung sabi ko nahirapan nga ako sa pagpila online nito. Yes, pumipila na rin po online. Ayan paunahan kasi. Sabi ko, padala nyo na kaysa wala. Ayan, nagkaroon tayo ng high OG, electro orange. Ngayon, try natin siya sa paa. Let's try putting the black and yellow laces on both of them. Ayan, nakikita nyo naman, maganda siya sa paa. Black and orange. Ano yung prepare nyo guys? Black or orange laces? I think I will keep black and orange on left and right kapag ginagamit ko siya. Yung white, di ko ganong feel yung white Na-imagine ko lang. Pero parang maganda yung black and orange. Ayan yung sa side. Sa likod. Ayan. Again, this is size 11. I wear 10, 10.5 and 11. And Jordan 1 Retro is true to size. So kung ano yung regular nyong sinusuot na size, yun yung bili nyo kung wala pa kayo. Ayan. Anyway guys, na-release din ito last month, August. Not last month. Na-release siya August dito sa Canada. And actually nalaman ko na minsan mas advanced pa na-release dyan sa Philippines kumpara dito sa Canada. Minsan nauna sa US, sabay siya sa Philippines, tapos after 1 week or 2 weeks doon pa lang siya ma-release dito sa Canada. And sometimes naman meron mga stores dito sa Canada na mas nauunang mag-release kesa sa ibang stores na sumasabay siya sa release ng Philippines and USA. Yung iba nalilate talaga. So again, ito nakuha ko lang to sa restocking. Nung pumila tayo sa online, naubusan tayo sa Raffles, di tayo nanalo. And then sa Closet Inc, doon tayo nanalo. Ayan.
Kaya shoutout sa Closet Inc. Thank you. Meron na rin ako napanalo sa kanila dati mga giveaways naman. Air Jordan 1 medium, mga libre lang yun, mga free. Pero authentic. Yan. Marami kasi ngayon dito sa Canada. Pina-follow namin sila sa Instagram. Make sure na verified yung account. Tag a friend, like this post, ganun. And then I won dito, ayan. Itong Huawei na to, napanalunan ko rin sa Instagram, and the earbuds, napanalunan ko rin sa Instagram. And then yung iba kong shoes na high OG, mid na Jordan 1, napanalunan ko rin yun through Instagram and Twitter. Ayan. So again guys, thank you very much. Sana nagustuhan nyo yung episode 2 natin ng unboxing ng sneakers. Kung bago lang kayo sa channel na to, please consider subscribing. Sa mga nag-subscribe po, maraming salamat. I really appreciate it from the bottom of my heart. English po yun. Anyway, maraming salamat. Sana nagustuhan nyo. And kung hindi nyo naman nagustuhan, mayroong dislike button dyan. Okay lang yun. It's a free country. And kung nagustuhan nyo, like this video, share it to your friends. And again, maraming salamat sa mga nag-subscribe na. Kung hindi pa, please kindly subscribe na po kayo. Consider subscribing sa Sneaker Therapy. Again, this is Armand, ang inyong kalbong vlogger na nagsasabing, keep your feet on the ground and wear Air Jordan.